Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po. Ito mga Lods, welcome po sa Lopez, Quezon. Ito pong inyong nakikita, ito po yung Maharlika Highway, pagod po ng Bicol, Visayas, Mindanao. Ito po yung Lopez, Quezon sa Maharlika Highway. Napakatindi po ng mga lubak, napakagrabing lubak po rito. Papunta po ito mga kaibigan, mga Lods, ng papuntang Calawag, Quezon. Pero meron pa rin naman na medyo matino na kalsada katulad po nito na aming dinadaanan. Pero mas marami po talaga ang inyong iiwasan dito ng mga lubak, napakatitindi at malalalim. At talagang sobrang gibang-giba po yung mga kalsada po rito na iba. Ang Lopez, Quezon mga kaibigan, isa po siyang first class municipality. Ibig sabihin sobrang asinsado na rin po itong lugar na to. Pero hiling po natin, pati rin po siguro ng mga mamamayan po dito ng Lopez na sana ayusin po nila itong kalsada sa mga namumuno po dyan, mga taga DPWH, Region 4A. Baka naman po, pakiayos naman po ito para po sa mas maayos at maganda po nating mga biyahe. Ayon mga kaibigan, sa census noong pong 2024, ito daw po ay may populasyon na mahigit 96,000, tapos may kabahayan po na mahigit 23,432. Ang Lopez, Quezon mga kaibigan ay itinatag po ito noong pong June 30, 1857, tapos meron po itong 95 barangays. Napakarami pala, napakalaki po pala nitong Lopez, Quezon. Pero sana naman ayusin na nila itong napakatitinding mga lubak nito. Grabe, titindi po. Noong unang panahon daw po mga kaibigan, ito daw po ay dating barangay ng Gumaka. At ang tawag daw po mga kaibigan sa Lopez ay dating Talolong, na isa po yan na nagmula po yan sa pangalan po ng ilog na dumadaloy po sa lugar at malapit sa may Lamon Bay. At pinamumunuan po yan ng mga lakan o ng mga dato nung panahon. Pinapaniwalaan mga kaibigan na yung mga sinaunang lokasyon ng pamayanan ay tinatagpuan sa may bukana at tahimik na ilog ng Talolong o sa may malapit po sa baybayin po ng Lamon Bay. Pero dahil nga po sa mga pagsalakay ng mga pirata at bandido, ang pamayanan mga Lods mga kaibigan ay inilipat na po yan sa lokasyon ng kasalukuyang bayan. Dito mga kaibigan, medyo maayos na naman konti itong mga kalsada. At dito mga kaibigan, meron po itong eskwelahan. Sabungan po pala. Napakarami kasi rito minsan kapag dumadaan ako, napakarami itong tricycle, mga sakyan, mga motor na nakaparada sa tapat ng kanilang eskwelahan. Sabungan. Ang dating tawag po pala mga kaibigan ng Quezon ay Tayabas. Yan po yung pinakatawag po nila sa probinsya po nila rito ng Quezon, dating Tayabas. Pero sa ngayon, ang Tayabas isa po yan na syudad po dito sa Quezon Province. At mga Lods mga kaibigan, medyo maayos naman po muli ang mga kalsada po rito. Papunta na po ito mga kaibigan sa bayan ng Lopez, tapos papunta rin po ng bypass. Kung kakanan po kayo doon, kakanan kami doon mga kaibigan para mas makaiwas kami sa traffic sa Lopez Bayan o sa may poblasyon. Pero dito mga Lods mga kaibigan, meron na naman kayo rito mga iwasan ng mga lubak, madami-dami na naman po yan. Balikan na po natin mga kaibigan yung kasaysayan po nitong Lopez, Quezon na tinatawag po ng dating Talolong. At noon nga pong 1857, tuluyan na pong inihiwalay sa bayan po ng Gumaka nang nooy gobernador ng probinsya ng Tayabas, dating tawag po yan sa Quezon, ni Alcalde Mayor Don Candido Lopez A. Diaz. Kaya yung dati po na sitio o barangay po ng Talolong na dating hawak po yan o sako po ng Gumaka ay naging Lopez, Quezon. Dito mga kaibigan na may kinayod, tapos dito Tortagadol, tapos may konting maayos na kalsada. Dito naman mga kaibigan, papasok na po tayo ng Calawag, Quezon. Bali, ganun pa rin po yung mga ibang kalsada po rito, matitindi pa rin sa lubak. Kaya po, sa mga katulad po natin na mahilig po mag-rides, bumiyahe, mga long rider, mga long traveler, ito po yung isa sa mga iwasan po ninyo, yung bayan po ng Lopez, tapos yung papasok po ng papuntang Calawag, Quezon. Napakatitindi po ng mga lubak, pero eto maayos-ayos na naman, kaya medyo makakapatakbo na po tayo ng konti. Pero konting patikim lang po yan ng maayos na kalsada, kasi pagdating dito ganun na naman. Meron naman po rito ng mga malubak at malalalim po yan. Ayan mga Lods, matindi po ito na lubak na kalsada, pero dito may maayos na naman konti. Talagang di pa tinuloy, kunting kapiraso na lang po yun. Sana tinuloy na lang po nila yun para dire-diretso po yung ating biyahe po rito sa magandang kalsada na katulad po nito. Katulad po mga kaibigan ng Lopez, Quezon, itong Calawag, Quezon naman po mga kaibigan, isa rin po itong first class municipality. Kaya ito po yung dito rin po mga kaibigan na pinagdiriwang po nila yung Alimango Festival. Dito po yan sa Calawag, napakagandang festival po yun. At itong Calawag, Quezon mga kaibigan, meron po itong 81 barangays. Napakadami, napakalaki rin po pala nitong bayan po ng Calawag, kasi marami rin po siyang barangays na 81 barangays. At noong census po noong 2024, meron po itong populasyon na mahigit 68,000, tapos may kabahayan po na mahigit 18,000. Napakaganda na po ulit dito na makalsada mga kaibigan. Tuloy-tuloy po yung ating magandang biyahe. Dito po yan sa papasok po ng papuntang Calawag, Quezon.
Napakaayos sana ganito lahat ng mga kalsada po rito para hindi po tayo tortagadol. Pero pagdating naman po rito, naku po, kailangan mag-ingat po kayo. Matitindi na naman po ulit. Naghihiwala yung magandang kalsada sa kanan, tapos dito yung maganda-gandang kalsada din naman. Pero kailangan mag-iingat. Isa rin po ito sa mga ingatan po ninyo kasi marami-rami rin po yung mga inyo pong matadaanan, mga lubak, lalo na po dyan sa may bantang asfalto. Kaya mas okay po na dito po kayo sa bandang kanan na simento po yung inyong dadaanan para makaiwas po kayo sa mga lubak po na nandyan sa may bandang kaliwa. Ang Calawag, Quezon mga kaibigan ay tinatag po yan noon pong June 13, 1851 at napakasasarap po mga kaibigan ng mga alimango po nila rito. Isa po yan sa pinaka-produkto po nila rito, yung alimango. Parang may nabasa po ako noon mga kaibigan na parang mayroon hindi pagkakaunawaan yung bayan po ng Calawag tapos yung bayan po ng Camarines Norte sa Bicol. Parang mayroon po silang hindi pagkakaunawaan sa ilang mga barangay po doon sa kanilang boundary o sa kanilang mga hangganan. Pero di ko po alam kung ano na po nangyari doon. Itong lugar na to mga kaibigan, yung kalsada na to, papunta na po ito ng Tabugon, papuntang Santa Elena, Camarines Norte. Ito na po yung maghihiwalay sa bayan po na ay sa probinsya po ng Quezon, tapos ng Bicol, ng Camarines Norte. Ayon mga kaibigan, sa kasaysayan, nagmula daw po yung bayan ng Calawag sa isang pangyayari ng isang mangingisda ang nakahuli ng malaking pawikan na kung tawagin ay kala. At nang papatay na rin po ito ng mga mamayan gamit daw po yung patpat. Inawat daw mga kaibigan ng mangingisda sa salitang kala tapos huwag kaya naging kalawag na nag-umpisa po yan sa letter K tapos may W po yung salita. Pero sinasabi nung sinakop daw po ng Kastila ng panahon dahil nga po walang alpabetong Kastila yung may K tapos W kung kaya't pinalitan po nila yung ng C yung K tapos yung U ng W kaya ngayon yung salitang kalawag nag-umpisa na po yan sa C. Dito mga kaibigan may kapiraso ulit ng mga lubak pero paglagpas po natin dito sa may tulay na to na maliit eto medyo maganda-ganda at may ayos naman ng mga kalsada ulit. Papasok na po ito, papunta na po ito ng Tabugon, Santa Elena. Makakatikim po ulit tayo ng medyo maganda at maayos-ayos na kalsada konti. Kasi ito meron pa rin mga hindi maayos na kalsada rito mga lods. Kaya medyo isa rin po ito sa medyo talagang turutagadol tayo rito. Dito mga kaibigan, sa lugar po ito ng Calawag, medyo mag-iingat po kayo rito kasi marami po rito mga sigsag. Tapos bukod sa malubak na may parting malubak, meron po rito mga sigsag. Kaya isa rin po yan sa maingatan po ninyo dito sa lugar na to. Kasi napakarami po rito talagang mga pasigsag na mga kalsada. Hanggang sa makarating na po yan na may Tabugon sa may Santa Elena. Then po sa may Bicolandia Arc. Pero meron ditong straight na katulad po nito pero malabo rin kayo rin minsan dyan maka-overtake kasi nga po may parating na naman ulit na mga sigsag. Kaya nga po minsan mga lods, mga kaibigan, kapag may nasundan kayo rito ng mga trucks tapos mga bus, talaga mahirapan po kayo rito makapag-overtake. Antayin nyo po talaga kung clear na talagang pwede na kayo mag-overtake kasi ito maraming lupa. Isa pa po pala mga kaibigan sa pinapaniwalaan kung saan po nagmula yung bayan po ng Calawag, doon daw po yan sa may Luyang Dilaw na marami daw po ritong nakatanim na Luyang Dilaw na tinatawag din pong Calawag. Kaya isa daw po yun sa pinapaniwalaan din na doon din po nagmula yung pangalan po ng bayan po ng Calawag. Dito mga lads mga kaibigan, no? Napakahirap dito umovertake no? Kasi sobrang nga pong marami po rito mga sigsag kaya isa rin po yan talaga sa mga sobrang ingatan po natin dito sa lugar na to ng papuntang Tabugon, Santa Elena. Dito mga kaibigan, sa lugar po na ito ng Bicolandia Arc, napakarami po rito mga nagpapapicture, mga nag-stop over. Isa na rin po kami rito. Lagi ako rito nag-stop over mga lads mga kaibigan kasi maganda po dito mag-picture sa Bicolandia Arc. Ito mga lads mga kaibigan, papunta na po tayo ng papuntang Andaya Highway. Pero pagdating nyo po rito, bago po kayo makarating ng Andaya Highway, may mga malubak po rito na parte. Pero dito mga lads mga kaibigan, may mga checkpoint po rito. Mayroon po ritong sa animal quarantine, tapos may HPG, minsan may LTO pa po rito. At itong kalsada na to mga kaibigan, ang maghihiwalay papuntang Daet, baya dun po yan sa may papuntang Bitukang Manok. Tapos pag kumanan po kayo, kung saan din po kami kakanan, yun po yung papunta naman pong Sipokot, papuntang Naga. Dadaanan nyo po dyan yung bayan po ng Tagkawayan, tapos yung Del Gallego, Ragay, Lupi, hanggang makarating po ng Sipokot. Ito mga lads mga kaibigan, medyo may kapiraso pa rin po rito ng mga lubak-lubak pero pwede naman pong iwasan bandang kanan po kayo dito sa may simento. Yun lamang po mga kaibigan, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan sa pagdaan po sa Lopez tapos Calawag kasi marami pong lubak. Maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po kayo palagi. Ride safe po. God bless po sa inyong lahat. Mabalos po mga kababayan ko.